Showbiz Fanatics, Daniel Padilla tahasang inamin na nakaramdam ng kapaguran at pagka-burnout pagkatapos niyang gawin ang lahat ng ito. Ang lahat ng yan, but before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Makikit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. And please don't forget to hit all para ikaw ang unang-una makakapanood sa lahat ng ating mga updates. Bago tayo magpatuloy, of course, nice kong i-shoutout at pasalamatan na lahat ng mga Katniel fans, ang lahat ng mga patuloy na nanonood at sumusubaybay sa mga videos natin. Maraming salamat po. Hanggang sa kasalukuyang panahon nga, hindi pa rin tinatantanan ng mga issue at kontrobersya si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, lalong-lalo na po ang aktor na si Daniel dahil po sa mga kabi-kabilang mga issue na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ng linaw. Pero sa isang interview nga ni Daniel ay inamin ito na sobrang pagod at na-burnout itong si Mr. Daniel Padilla. Actor Daniel Padilla claimed to have experienced getting burned out recently and said he had to step back in order to reflect on where his career and personal life were headed. So sinabi niya po sa kanyang interview na matapos po siyang maka-experience ng burnout at pagkapagod sa lahat ng bagay sa kanyang career at maging sa kanyang personal na buhay, ay kailangan niya munang mag-step back. Ibig sabihin, isa sa mga kadahilanan din ang pananahimik na Daniel dahil gusto niya ng kapayapaan. But in one of his first public appearance this year, the actor said he had been reborn and was feeling refreshed and ready to go. I retreat into my shell this 2023. I needed to take care of my personal life, my peace of mind. I went into the Zen mode. I kept quiet. It's not secret that when it came to social media, I decided to detach myself. I have now found my drive. I'm excited to go back to work. He told reporters at his launch as brand ambassador of Our Kitchen Foods Corporation last October 30 in Taguig City. Now I just think I have more wisdom. I'm reborn, I'm excited, and learn new things because as they say, once you stop learning, that's when you start drown in your own glass of water. He pointed out. So sinabi niya na talagang dun sa mga panahon na pananahimik niya, sa mga panahon na siya hindi nagsasalita at bigla po siyang naging hindi po siya tumanggap ng kahit ano pa mang proyekto. Pagkatapos po ng Too Good To Be True dahil alam naman po natin kung anong pinagdaanan nilang dalawa. Doon nakita natin at ebidensya po yung mga interview video nila ni Miss Kathryn na talagang there's something going on between them na hindi nila sinasabi sa publiko. Pero according to Kathryn, is 2023 is the most hardest year for them, for both of them dahil they decided to parted ways. In fact, Daniel is scheduled to do 3 movies and will begin shooting the first one na nasimulan na po yan, ano? Pero sabi po dyan na parang na-delay, hindi pa po ito nilalabas sa publiko pagkatapos po na i-announce yung kanilang breakup. Daniel is also set to work with Bini's Best Actor John Arcilla. The other project is still secret, he told the Inquirer Entertainment. Of all stories pitched to me recently, it was with Kamatayan that I felt really excited. Hearing about it for the first time, I felt like my blood pressure shot up. I want to tell a story like this. It reminds me of Shawshank Redemption. It's an epic film and the character is very Tom Hanks. I was even more excited about it when I learned that screenplay was Sir Ricky Lee, national artist. It took a while for us to start because I felt that I needed to take care of his project. So dahil po dito, sinabi rin po ng ilan sa mga interviews niya, parang mas magpo-focus po siya ngayon sa mga action films. Parang iniiwasan niya rin muna magkaroon ng parang collab team sa kanyang movie. So ito po ay naka-include dun po sa kanyang sa kanyang kontrata na recently, ngayong Feb din po, pipirma na rin si Daniel Padilla na panibagong kontrata para po dun sa kanyang career dito po sa ABS-CBN. According to his mom, na mapapatuloy pa rin ang karera nitong si Mr. Daniel Padilla sa ABS-CBN katulad ng ipinangako nilang hindi nila ito iiwan. So recently, napapanood po natin si Daniel sa Siargao, ano, na nagkaroon pa po siya ng ano, nagkaroon siya ng mga konting mini concert na hindi inaasahan ng marami doon. At kinanta niya nga yung kanya pong kanta na Hinahanap-hanap Kita, na sinasabi ng ilan sa mga fans ng Katniel na ini-incorporate di umano sa kanyang pagka-miss dito kay Miss Kathryn. Yan ang bang sa ngayon ay still nananatili pa rin tahimik si Mr. Daniel Padilla after the breakup. Ang tanging lang natin nakikita sa kanya is talagang he really, parang in-spend niya yung kanyang days para magbakasyon. Kasi sabi nga, malapit-lapit na po siyang bumalik ulit sa kanyang karera dahil meron siyang mga movies na kailangan ng asikasuhin at kailangan ng gawin this year 2024. So, gano'n talaga ang buhay. Minsan mapapagod ka, pero pag napagod ka, kailangan mo lang magpahinga. And then you need to go back to work. So dahil dyan, narito naman ang ilan sa mga komento po ninyo patungkol naman sa ating last update. Narito ang ilan sa mga reaksyon patungkol sa isang issue, no, patungkol dito sa mag-ina na si Carla at si Daniel. Sabi ni Leticia Pelizardo, nung tatlong sinasabi niya nagdalit si Carla sa nambaba sa anak niya, siyempre naman magagalit lalo. Wala namang pruwebang bintang na husgahan pa. Kung sa inyo gawin, okay lang ba sa inyo? Ikasampung utusan ng Diyos ay huwag manghusga sa kapwa, matakot sa karma. True. Kasi nga diba, parang dahil po dun sa mga issue na nagkalat niya sa social media ay hindi maiiwasan na may kanya-kanyang opinion ng lahat. Diba? May kanya-kanyang version ng kwento na kahit na alam naman natin ang totoong nakakaalam lang yan. It's between Daniel Padilla and Kathryn Bernardo. So, ang maganda lang sa kanilang dalawa is talagang nirerespeto nila ang bawat isa for not speaking or for not leaving their negative comments about it. Sabi ni Lenny Diwa, naku, tumigil ka na nga Carla, gayon din di mo maayos ang problema na anak mo. Si DJ na pabayaan mo, nagulat ka din ba na ganun karami ang babae ni DJ? Ayun. So, ganun talaga kapag may ginawa talagang hindi maganda yung anak, ang reflection lagi yung kanilang mga magulang. This is ganun po yung nangyayari ngayon kay Carla at saka kay Daniel. Sinasabi nila na hindi nga raw di umano nagabayan nitong si Carla si Daniel. Pero I don't think so, kasi kung hindi siya nagabayan na maayos, inilalaki maayos si Daniel Padilla, diba? Sabi ni Annabel Alter, fame change people, character and views in life, even forget the true and beautiful, sweet, kind, and pure person that always stand on the side, never lose the head, and stay on the ground. Regret is too late after losing the sweet thing, love. Ayun. So, totoo po yan. Talagang ang pagsisisay laging nasa huli, ano. Pag nawala na po yung isang pinakamahalagang bagay sa'yo, doon mo lang talaga marirealize how important it is, kung gaano ka tindi yung worth ng tao na nawala sa'yo. At ayun po yung nangyayari ngayon kay Kathryn at kay Daniel Padilla. So, another comments coming from Alice Calisin. Bakit naman sa sikat at mamaming niya, wala namang sinasabing masama sa pamilya ni Daniel. True naman, mga bashers lang naman ang nagsasalita tungkol sa kanila. So, totoo po yan, ano, dahil talaga namang kabi-kabilaan ng opinion ng mga bashers, iba? At patuloy pa rin ang panghuhusga na ginagawa. Kahit nga po si Kathryn po na talagang sobrang very, nababash din at talagang nahuhusgahan din po si Kathryn. For not, hindi raw sinasaway ni Kathryn yung pamilya niya for posting cryptic posts about anything and everything, diba? So that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe, and please don't forget to follow my Facebook page, Tower Edge TV. God bless everyone.